Tamtang mga kapuso, Biztalk na tama hinabi ni Cecil si kapuso actress Andrea Torres. One of the most talented actresses din sa Kapuso Network and usapod sa mga sexiest stars. Kumustahon tapagbalik din sa GMA Regional TV Live si Miss Andrea Torres. Maayong buntag Ada and welcome back dito sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag. Thank you for having me. Nakakatuwa naman na makapag-catch up ulit with you guys. At Paskong-Pasko na dyan. Ang ganda pa ng Christmas tree nyo. Na-pressure ako. Thank you. Pero mas gumanda talaga ang morning namin dahil muli ka naming makakasama, Ada. Kumusta ka na? Thank you. Naku, mabuting-mabuti po. Very busy sa business namin ng mom ko. Busy din sa pagtulong kay Derek na mapuno yung kanyang house. And ayun, nagbebenta pa rin ako ng on the side ng mga masks, yung mga ganyan. Talagang open kami talaga na gumawa ng kung ano-ano mga activities para rin productive naman every day. Oo nga, Ada, isa ka na din sa mga nagnenegosyo online ngayong quarantine. Kumusta ang online food business nyo ni Mommy? Very fulfilling. And nakita ko yung difference. Nung nag-start kaming mag-sell ng food namin, parang, alam mo yun, paggising mo pa lang, excited ka na, gusto mo na makita kung ano yung mga orders mo for the day, tsaka nakaka-excite din mag-book ng deliveries, nakaka-excite din makarinig ng feedback. Si Mommy din nagiging creative. Dati 5 lang ang ino-offer niya, puro mga treats lang. Ngayon meron na kaming meals. Wow! Sana naman matikman namin yan. Luto nyo ni Mommy dito sa Cebu. Naku, ang dami nga nag-request kung pwede daw ipa-LBC namin. Sabi namin ako, kasi gusto namin fresh. And Ada, aside sa, of course, itong pagnenegosyo nyo online, busy ka din sa pag-vlog. Kasi laging trending ang Andrek vlogs nyo ni Derek, especially yung recent one, yung house tour. Which area ba of the whole house yung pinaka-favorite mo talaga? Actually, lahat talaga love ko. Pero kung papipiliin ako ng isa, sa kitchen ako. Kasi mahilig ako magluto, mahilig ko rin paglutuan si Derek at yung family niya. And doon din kami madalas talaga tumatambay. Kasi meron siyang table doon sa kitchen niya. And sana mag-vlog din kayo about sa mga cooking sessions nyo. Ano pa yung mga aabangan namin ng mga next vlogs nyo? Actually, kaming dalawa ni Derek, hindi namin pinaplan kung ano yung mga ilalabas namin. Yung house tour nga, hindi rin namin siya skinedule. Nagkataon lang na sinabi sa amin na mag-house tour kaya kayo. Kasi dumating yung nagbi-video sa amin. Sabi namin, sige. Kaya kung makikita nyo, may part pa doon na hindi pa tapos. May part doon na may parang sampayan pa. Ganyan. Kasi nga, very kami, spontaneous kaming dalawa. So, tingnan natin kung anong next. Aabangan namin yung mga next vlogs nyo sa Andrek YouTube account nyo. Thank you, follow! Oo, subscribed! And ngayong back to acting ka na for the weekly series I Can See You. What made you decide, Ada, na tanggapin itong role mo sa The Promise episode? Ganda kasi no script niya, kakaiba yung roles namin and yung twist na binigay nila. At the same time, talagang GMA made sure na safe. Natuwa nga po kami kasi kahit na may mga limitations tayo, nung nag-taping kami, very comfortable kami. Nagawa pa rin namin ng 100%. Even yung napili po nilang location, they made sure na maraming parts doon, kahit naka-lockdown kami, maraming parts doon na makukukunan para visually appealing pa rin siya. Ada, aside sa Walang character. PA, walang Wow. PA, walang makeup artist, walang hairstylist. So, ang saya rin pala na ikaw lahat. Ako naglinis ng sarili kong kwarto, dinidisinfect ko lahat. Fun din siya. Nakakapanibago, but at least you're still embracing naman all these changes. And Ada, if you were to promise these important people in your life, what would you promise them? Number 1, yung family mo. Family ko, that I will always be here for them. Kahit na dumating yung point na mag-asawa ako at magkaroon ako ng sarili kong pamilya. Ganito pa rin kami ka-close. And how about Derek? Si Derek, syempre yung love ko, yung 100% love ko. Alam naman niya yun, talagang ako sa kanya. No limits ako sa kanya. And of course, your fans and followers, Ada.
sa fans and followers, syempre na I will always appreciate them and love them and do everything I can para ma-reciprocate din yung support na binibigay nila sa akin. And Ada, let's invite our viewers to watch your episode sa I Can See You. Yes, mga kapuso, fresh episodes po to na binibigay ng GMA. I Can See You. Ang episode po namin ay The Promise. Worth watching talaga yan. And of course, ano yung mensahe mo para sa mga kapuso natin dito sa Cebu at sa buong Visayas region? Yes, ingat po kayo palagi and just stay positive. Ako yan po ang paniniwala ko talaga kahit anong mangyari. Okay lang maapektuhan pero at the end of the day, talagang kailangan mag-decide ka na hindi. Positive lang, pray lang, and kaya natin lahat to. And sana po magkita-kita tayo soon. Thank you, Ada! Thank you very much. Ingat po. Ingat! Ug more to come pa mga kapuso sa pagbalik si GMA Regional TV Live.